What's up sa mga kabalbas ko dyan? Ito na naman po ako nagbabalik para sa isang video at this time we will talk about ayan, tattoo. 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 So, bago yan, tapusin ko muna yung workout ko and later, pag-usapan natin yan, okay? Yon, so tapos na po ako mag-workout. So, what's up again sa mga kabalbas ko dyan at ano na nga ba yung pinag-usapan natin kanina? This time we will talk about ayan, tattoo. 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 Yon, tattoos, okay. So, a while ago I was reading a certain post. Hindi ko nasasabing kung anong post yun. Nakabasa lang kasi ako ng comment na about tattoos. I think he's a guy. Sabi niya doon na, kinote niya yung Leviticus 19:28. So, ano nga ba yung nakasulat sa Leviticus 19:28 na bakit kino-quote sa amin na may mga tattoos, especially sa mga Christians na kagaya ko. So, basahin po natin yung nasa Leviticus 19:28. Sabi po niya dito, do not cut your bodies for the dead, or put tattoo marks on yourselves. I am the Lord. Oh my God. Biblical nga. Do not put tattoo marks daw. Yari ako. Mali ako, biblically. Oops. Chill muna. I have a question. How do you read your Bible? Paano mo basahin yung Bible mo whether you are a Christian or not? Pag nabasa mo ba yung isang verse, isang context, yun na ba yun? Na. If you're reading your Bible, make sure that you read the whole context. Up and down, verses by verses. Balikan mo, pag di mo naintindihan yung isa, balikan mo. That's how you read Bible. Read the whole context. For example, itong kino-quote sa amin na may mga tattoos, especially as a Christian. Do not put tattoo marks. Oh, napaka-brutal nung pare. Hindi ka daw pwede kasi Christian ka pare. Hindi ka pwede mag-tattoo. Wait. So kung yung nabasa mong verse na yun na ba yun? Gaya ng sabi ko, read the whole context. Hindi mo naman pwedeng apply agad-agad yan without reading and understanding the whole context. For example, nabasa mo sa Biblia, pagbuklat mo sa Bible, nabasa mo, At nagbigti si Judas. magbibigti ka rin. Nasa Bible eh. Biblical eh. Susundin mo yung Bible eh. Make sense. Right? Yayain mo yung mga tropa mo. Guys, tara, bigti tayo. Nasa Biblia eh. Ganun ba yun? Isa pang halimbawa, for example, by chance, nabuklat mo yung Bible mo. John 11:35. Jesus wept. So, tumangis si Jesus. Iiyak ka? Iyak ako, biblical eh. Nabasa ko na sa Bible, iyak ako. Yun ba yun? Or worse, by chance, nabuklat mo ulit. Sa Genesis, yung instruction ni God kay Noah kung paano niya i-build yung ark, yung boat na napaka-huge as same as Titanic. Susundan mo yun? Saan ka kukuha ng mga equipment mo, ng mga materials mo? Yun yung point ko mga kapatid, mga kabalbas. Yun yung point ko. If you read just one context, make sure to read the whole context for you to be able to understand yung nabasa mong Bible verse. Hindi basta-basta kung nabasa mo, yun na yun. Actually, itong do not cut your bodies for the dead or put tattoo marks on yourselves. This was quoted by the back in the old days. Pero kasi tayong tinatawag na pagan worship. Yung mga pagan worshipper, they believe that if they cut their bodies, mas effective yung worship nila if they put tattoo marks. For example, yung gods nila. Marami kasi silang gods noon. For example, or let's say for example, namatayan sila ng mahal sa buhay, ipapatato nila yung pangalan. For example, Trillanes, for example, yun ang pangalan ng father mo. And then yung father mo na yun, magiging idol mo siya. Idol means Diyos nila. They're making them gods, idols. Ayon ni Lord yun. So ipapatato nila ngayon yung name na Trillanes, and then they worship. Because they think na if they cut themselves or put tattoo marks, yung worship nila is mas effective. That ay tawag nila doon ay pagan worship. So this verse was actually quote for them. Yung mga pagan worshipers, yung mga may idols,
idolatry, which is ayon-ayon ni God. So, ayun. Pero, kung patuloy mo pa rin i-quote sa akin itong Leviticus 19:28, guys, I can quote also yung mga previous verses. and marami tayong sasagasaan dyan, like, Fashion, food, tradition, etc. Ang dami. hindi na natin babalikan yung whole context kasi ang sabi niya, ang dami dito, puro do not. Balikan lang natin yung mga previous, mas mababa lang ng konti. So for example, sa 26, do not eat any meat with the blood still in it. Lahat ng karne actually, may dugo pa yon sa loob. So, especially yung mga mahilig sa steakhouse, yung order ng beef. For example, rare, medium, done, well done. Especially yung rare, napakasarap nun. I've tried that. Napakasarap nun, but it's still full of blood. Madugo pa rin po yun. So, pag nakita kitang kumakain dyan ng beef steak, Uy, nasa Biblia. Kasalanan, tol. Kasalanan nasa Biblia, oh. Do not eat any meat. ganun ba yun? Pag may nabasa kang Bible verse, yun lang, i-quote mo na kagad yun? Sa verse 27, do not cut the hair at the sides of your head. Nagpagupit ako. Or nagpagupit yung tatay mo. Nakita mo, Dad, ba't ka nagpagupit? Kasalanan yan eh. Nasa Bible eh. Biblical, Dad. Ba't ka nagpagupit? makes sense. Sabi pa niya dito, or clip off the edges of your beard. For example, nag-ahit yung tropa mo. Tol, patay ka. Impyerno ka. Nag-ahit ka, tol. Yari ka, tol. Nasa Bible yun. You know what I'm saying? Yun po yun, mga kapatid, mga kabalbas ko dyan. Yun ang point ko. If you are still quoting that Bible verse to me na yung Leviticus 19:28, basahin mo lahat with the whole context and malilinawan ka, and you know, you have to ask your pastors, your elders, you know, yung mga marunong sa Bible. So, kung medyo lalaliman natin, kasi mapilit ka na na sinner ako kasi may tattoo ako, sasabihin mo sa akin, bro, paano naman yung nasa 1 Corinthians na our body is a temple of Christ. Wow! Mukhang yari na ako dito. Sinira ko yung katawan ko. Again, read the whole context. Basahin mo yung buong konteksto, kapatid. Ang tinutukoy po doon, it's not about external, it's about internal, which ang tinutukoy po doon is sexual immorality. Again, read the whole context at malalaman mo yung sinasabi ko. It's all about sexual immorality, ang dami kasi doon yung mga ginagawang, basta, read the whole context, basahin mo yung 2 Corinthians. And ayun, guys, once again, I just want to stop this disagreement. Come on guys. Buksan natin ng konting isip natin. This is about wisdom issue, it's not about sin issue. You read the whole context, you read the Bible carefully. Kung hindi ka maintindihan na isang verse, basahin mo from the top to bottom. Balik-balikan mo yan. Walang mawawala sa oras mo dahil salita ng Diyos yan, man. Salita ng Diyos yan. Hindi ka malulugi. Na kaya natin nagbasa ng mga pocket books noon, ng mga Harry Potter. So, why not the Bible, di ba? Again, I'm not here to distort or ano ba yon? Yung ilihis tayo. Ilihis kayo sa anumang beliefs nyo, sa anumang pinaniniwalaan nyo or your faith. I'm just here to, explain more, explain deeper. Although I'm not a pastor, although hindi ako nag-aral sa Bible, but if I read the Bible, I'm making sure na babasahin ko yan, up and down, the whole context. Kung hindi ako maintindihan, nagtatanong ako sa mga pastor, like yung mga matatagal ng pastor, mga elder, ganun. So, ganun po ang pagbabasa ng Bible. Napaka-importante po na basahin natin na mabuti. Not just quoting them. Alam, nakakalungkot. Tayo pang mga Christian ang nag-aaway-aaway. At ang nakakalungkot dito, batuhan tayo ng Bible verses. Wow! Christians
Kristiyano laban sa Kristiyano, batuan sa Bible verses, ano mangyayari? Wala, di ba? Huwag tayo magpagalingan, magpalaliman tayo sa alam nyo, hindi naman, it's not about the religion, it's about the relationship. Ani mo yung talino mo kung wala si Jesus sa'yo, forget it. So once again guys, one love lang tayo. And of course, yung mga tattoos ko may mga stories behind yan. Why I have this, I have this. For example, this cross, you know, pag gusto ko pag 90 years old na ako at ulyanin ako, bigla ko makikita, oh, once upon a time, yung son ni God, pinadala niya dito sa earth para, you know, tubusin tayo sa mga kasalanan natin. You know, every time na nanghihina ako, Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. This one, ang ganda ng story nito, pero wala na tayong oras. Ang ganda ng story nitong tattoo na to. And guys, especially young people, especially Christians, I am not here to convince you to have tattoos like me. Nah. I'm not telling you to have tattoos. I'm not telling you na it's good. I'm not telling you na it's good or it's cool to have tattoos. You know, tattoos are permanent. It cannot be erased, or yeah, it can be erased by laser, but ang pangit na ng kalalabasan for sure. Guys, I'm not here to distort your beliefs, your paniniwala, your pananampalataya. I'm here to explain, to encourage, di ba? Pastor na pastor. Guys, let's just stop this argument, this agreement actually. And actually, I must say this is a misconception. Misconception about tattoos. Guys, please, one love tayo. Okay? Kung may katanungan kayo, you can send me your you know, ideas or mga katanungan, and I will try to answer you. So till my next vlog. Vlogger na talaga. Bye-bye!